hello guys and welcome back to my channel. So yung gagawin ako ngayon ng flybar guys na ito. Pero hindi naman ako yung gagawin. Papagawa ako to guys na sa welder. Yan. So ito, kukopyahan ko lang yung kapal neto at saka ano yata. Ewan ko kung tatanong ko pa doon sa tindahan, dadaling ko yun doon. Ah, ito doon. And then for sure ito 1 1/2 eh. Yung lapad nito 1 1/2 na angle bar. Tsaka ito, bibiling ko to yung bolt. Tsaka ito yung shackle. Then, ano pa ba? Yun lang siguro, welding rod. So, papakopya ko to. Sa XZ, ito Sonra nga pala to na line array na dual 10. No? XZ20. So, papadala ko to. Pero tatapusin muna guys. No? So, bibili muna ako ng bakal para dito. Ito guys, ito na yung binili. Oh, kung 1/4 ba to or 316 ba yung kapal na ito. 1 1/2 na angle bar, no? Then bumili rin ako ng square tube para sa trusses ko to. Sinabay ko na lang para isang biyahe lang guys. Pero ito yung para sa fly bar guys na binili. Oh, kasi ito 2.0 to eh. Oh, mukhang mas makapal o sa dulo lang to. 2.0 yung kapal na ito, square tube. Pero pareho silang metal, steel guys. Black iron, no? BI pipe. Kung ano ba yun? Black iron. Okay, so ito, na-itali na sa likuran para safety guys. Hindi siya lugalok. Yung lagyan ko, supposed to be red. Red na tela to, pero wala. Pink lang yung nakita. Anyway, malapit lang naman to sa amin guys. Ito rin sa harapan. Alright. Okay. And, yun lang. Uwi na muna ako sa bahay guys, no? Ito guys, ang gagawin na, no? Tatabasin na yung angle bar para kopyahin na yan guys. Guys, salamat nga pala kay ano, Sir Argelo guys, no. Sa kanya itong bibili namin na XZ22 kasi ito na yung pinadalan ko dati, di ko lang na-vlog. And then si ano, kay DJ So, no. So nagkataon guys, puro sila butuan guys, no. Pero yun nga lang, mas mapapaaga kung mapapadala yung speaker kasi yung flyby gagawin na baka bukas or sa makalawa pa kung pa masi-send niya, no. So papunta ako ngayon sa Sian Trading. So, daan lang kami dito sa hardware, bili daw kami chalk stone guys, no, pang guhit dun sa bakal para makita kung para pag-cutting. So, papunta na kaming Sian Trading guys, no. So sana maabutan ko yung ano, yung welder para may vlog ko pa kahit konti yung paano niya gagawin. Kasi pinakopyahan ko lang yung dating ginawa ni Melvin sa akin. Pinakopyahan ko kasi para maganda. Kasi kinaganda nung kay Melvin, nakabalance na yun. No? Hindi siya basta tumatagilid. Nakabalance talaga siya. Yun yung kinaganda ko sa flybar na yun. Kaya yun, pinakopya ko na lang. So, yan na guys. Oh. So, yan trading ngayon guys. Oh. So, malapit na kami. So, dalawang XZ22 yung kukunin guys. No? 11,390 yung isa guys. And then, ship ko to papuntang Butuan guys. No? Last time nag-ship ako, mga 4,200 or 4,300 yata yung shipping cost via AP Cargo to Cebu to Butuan guys. Okay, so nandito na kami guys. Ayan. So pasok na tayo. Ganda ng pagka-display ng mga speakers dito guys. Kasi yan trading. Ayan yung mga single na mga line array. Oh. Single speaker. Ayan dalawang XZ22 guys. Ang lalaki niya guys. Oh. Tingnan niyo naman oh, gaano kalaki. Ito pa yung isa oh. Ayan. So ito para kay Argelo to guys, boss Argelo. Papuntang Butuan to guys. Hmm. 12 inches. Dual 12. Hey guys, oh. Beam 295 oh. Nasa mga 17 or 16,000 yata to. Ito 20,000 oh. Para mukha siyang beam 380. Oh, lar, murag 16 siya lar. Yung prism ba? Oh? Oh, 16.
malinis. Ito yung ano, triple prism to. Ito single prism to yun. Ano, single oh. Ganda. 16,800 yung price ng Beam 295 guys. Pero di kasama yung turquoise ah. Nakakarton lang. Ito, ang ganda na ito. Mukha ka siyang Beam 380. Nasa 20,000 plus. Oh. Ganda. Ayan. Pinasok na agad guys, no? Para ma-deliver na, ano, ma-ship na namin doon sa Earl na. Babayaran ko na to dito sa share guys, no? Ayan. Hihingan pa ako na rin, ano, presyo. Ayan, kakarga na namin doon sa sasakyan guys, no? Swak lang yung dalawang XZ22 guys. Alright. So, diretso na kami sa AP Cargo guys, no? Para ma-ship na namin to pag papuntang Butuan. Okay, so dito na kami sa AP Cargo guys. Papadala na namin itong mga speaker na dala namin. So guys, so si-ship ko na to. Yan, AP Cargo. Dito na. So pagkatapos nito, bibili kami ng bolt at saka shackle guys, no, para sa flybar doon na ginagawang flybar. Naku, nakalimutan ko pala dalhin yung bolt na wala akong pang sample, no. Pagpigin ko na mga, yung ganda ka lang. Okay, so dito ako next sa bolt center guys, nabili ako nung shackle at saka bolt, no. 10mm pala yung size, no. Iwan kung 2 inches ba yung haba, or tingnan ko yung next sa 2 inches para may allowance. Dito na ako bibili ng bolt guys at saka shackle, no. Ito yung sample guys, no. Yan, tsaka ito yung bolt, no? So 10mm to guys, no. Ito, iwan ko ano yung size tawag dito. Shackle guys, oh. Yan naman yung bolt, 10mm. Yan, sinamahan ko na ng washer guys, oh. Tsaka nut. Ginawa ko lang tong apat guys, oh. Papalitan ko na lang yung sa amin ito. Okay, so pauwi na kami guys sa bahay, no. Yan, para ma-vlog ko ulit yung ginagawa ni ano, ni Chuck sa flybar. Ito guys, oh, nagawa na guys, oh, yung dalawa, oh. So matatapos to ngayong araw na to. Huwag ko may butas na ba? Goong binutasan na ba? Ah, ngayon yan yung tubo, yung tubo butasan. So yan yung kinopyahan guys. So kukunin ko yung isang flybar namin na ganyan. Testing ko dito sa DIY namin na ano, trusses guys, na steel, no. Yan, no. May chain block kami. Yan. 1 ton lang guys, no. Then 6 meters yung kadena. So pansamantala ko munang nilagay dyan tsaka tinalian ko sa likod, kunwari counterweight niya yan dyan sa likod. Try namin isabit yung flybar dito, no, kasi balak ko gamitin sa event itong isang 10 feet namin na ganito, and poformahin ko siya ng ganito. Yan, oh, mamaya maya ngayon na i-set up muna namin yung line array, yung dual 10 na XZ20, no. Yan, na ganyan na yung dalawa. Na-forma na siya ng ganyan, tapos ilalagay yung flybar guys, saka siya hihilahin ng chin block. Ganito guys, no, ito, naka-bolt dito sa flybar niya. And then, ganito rin sa kapila. Then, ito yung, itong shackle, ito yung pag ano, hihilahin ang, para sa chin block na hook. And then, ito, isang, sa likod naman ito, itong nag-adjust siya kung, pa, ano bang forma ng line array. So try naming hihilahin yan ngayon kung ano yung forma niya ngayon dito. Yan. So, kinabit na namin sa hook. Tsaka yan, hihilahin ni Sir Lalo. Yan. Wala ka muna, baka magasgas. Mahal pa naman namin itong XZ20 namin. Yun, tabingi. Ba't tabingi yan? Ah, Sailor! Ay, Sailor! Ah, yan. Hihilahin na yung flybar, guys. Para may angat dyan.
pilitan ko na muna ng mga clock. Ayan, ganyan siya guys. No? Alright, yun. Isang shackle lang yung pilitan. Alright. Ayan, so, ganyan to yung ginagawa guys, no? Dalawa. Kay DJ Jason. Ayan. Then, ito naman yung isa yung kinokopyahan. Ito yung pares nito, ito. Itong kinabit namin dyan. Ito. Tapos na iso. Yan yung kakabitan ng gilid niya. So, dito. Dito ba nila? Yan yung ginagawa ngayon. Binabutasan na guys. Para malagay yung bolt. Tatlong klase ng drill bit ginamit. Small, medium at large. Basta yung pinakamalaki guys, 10mm na drill bit ginamit. Pwede mahirapan. Basta pa, isa ang nabutasan. Isa. Guys, ayun, at natapos na rin ng welder guys, no. So, ito pipinturahan ko na lang ng spray can, no? Para maipad na may ship ko na to papuntang Butuan guys. Na, lalagyan ko na lang muna ng mga bolt, no. Ayun, nabutasan na rin eh. So 10mm guys, no, yung ginamit. Ito na mga bolt, yung binili ko. Yung ilalagay. 10mm at saka ito. Saan ba 'yon? Ito. 1/2 na tawag dito, shackle. So, lalagay ko dito yung bolt at saka dito yung shackle, dito naman yung shackle dito, bolt dito, at saka bolt naman dito. Okay, so ito guys. Napinturahan ko na guys, no? Ayan, at least lang, hindi naman ganun kaganda yung pagpintura guys, pero at least di naman nakakaya na papadala ko kay DJ Son na walang kahit konting pintura. Mas okay na kahit ganito guys, no? So, babaliktarin ko na lang muna. Okay, so, ayun guys. Napatuyo ko na yung pintura. So, kakabit ko na itong mga bolt at shackle. Okay, ayan. So, nakikabit ko na yung mga bolt, no? So, shackle. Din ito. So, yung isa naman yung kakabitan ko. Alright, so, natapos ka rin. So, oh no, hindi pa na yan. So, ready for shipping ito guys. And papuntang Butuan yan guys, no, kay DJ Son.